Hello! Welcome back to my YouTube channel, Rod Sagin Vlog. For today's video mga lalabs, siswa and mga madam, panoorin po natin ang buhay probinsya dahil nga naman si Rod Sagin Vlog magkakaroon ng panibagong content dito sa probinsya na kung saan dito ako pinanganak at lumaki. Alam niyo na. Huwag natin ituloy mga lalabs. So, napag-isip-isip ko kasi na kailangan nating baguhin ang ating eksena. Ayan, dito magkakaroon ng bagong eksena si Rod Sagin Vlog. Subaybayan niyo po ako parati dito sa probinsya na kung saan dito ako pinanganak dahil nga naman gusto ko magbago ng content. Baka sakaling alam. So guys, panoorin pa natin mga lalabas, napakasimpleng vlog pero napakagandang tanawin. So intro, pasok.